Sagudain nga rod ti surat ni Jerry nga napauluan ni Uncle Fredo. Kunanan to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name. Tawa-awagan na ng Uncle Fredo. Jerry! Jerry, anda ka! Sumungbat ka kin uncle mo. Kuna ni Korang asawa. Abay, tas naguguram na uncle mo. Amok man hinuan at iyayab na. Jerry! Uncle, ni Cora dito, yapain nga pasapol nyo ni Jerry Nabayag nga rodon nga saan ko nakasangong iminom. Pailiw ko matkin ko na ito kanakak. Ala siya akong ti, nangipakalaking nga kura, palubos ang padian. Ala, uncle, okay lang. Basta lakit hang grab-grab yan. Pinalubusan na ka ni Cora. Umay kan, Jerry. Sige, uncle. Agam na mapil-pilit ka agad, dalatakin ka. Agam no at tumat ibagam kanya kakit, baka damat pangadwak mangtedken ka. Kaya ngamin di ka anas na uncle no di kay pagustuhan, di nagtumot pagustuhan, no siyak na masapul na. Kaya kapilitan na kasta. Pinagusto nga ron. Give and take. Ako nada. Sige nga ron. Di ko nagbarbartek, Jerry. Kinook pa sentro man ni uncle, sa nga subur-surot. Kita man, uncle, kita muna. Nakasadinot, ayan ti ruta. Ay, awan problema. Anong matdita, ti kwarta. Simurutak nga rod ka ni Uncle Fredo, manong name kat amuklatan. Nga talaga na imas maninti, insagana na nga pulutan. Doapay mo't kami nga talagang biyag na ti arak na ito nga lakay. No nga tata, ornungan na dagiti kwartana. So nga tante kabaknangan dito lugar mi. Nagagat ni Uncle Fredo, manong name. Nagagat. Nakalawlaw at ibangkag na. Nadot tarakin na. Kursunada na, pumarti. Mangayab ti kadwa na ngagparti. Iparabor na. Ipapulutan na. Isupit ang gastos. Katang ti arak. Okay mo ti so nagabot na parabor, di ba? Hanga na imot. Ayun. Nalabas mo tano. Kang kanayon na tanakas na. Awan nga pamilya naman. Awan asawa na. Uncle, muna tao mo. Amukat salsaludsudan tawon. Adayo pa nga senior citizen, nak. Ni Masadegan, adayo pa. Yung kastamot lang, langam, senior citizen. Anak, talagang sakit na kaalaala na ka. Bagbagak na tipod no, uncle. Awan pa senior citizen mo. Ngayon, langamon ti senior citizen. Ama mo yun ni Misyong. Sino ang Misyong? Basta Misyong. Ibaga na nga senior citizen. So na kat langanak at nagwapo mo. O di kita gwapo-gwapo. Or at nagwapo na. Umot kwartana. Han? Talo da kitinadanon ko manong name nga mataman ti inom ken pulutan da. Kung nakamalan no saan na kang maawis itay na uncle mo. Nagpinos na kayo. No saan ko maawis. Adanas ken nga papanantayo ko na. Ngayon no maawis ko, handag tultuloy ko na. Again, ano di papanan nyo ko man, dinak na awis. No saan ka ko man naawis, mapangkam sa jay. Amamlatan. Ngayon kabatan na awis ka, mapantay lata. Kasi ano man tetang aposta? Kaya adak, kaya awang ka, Jerry. Yung kamtumanin sa jay, patay sindi. Nagimas ka saklutin na gini babae. Wala, uncle. Ore agat arak kadagat sigarilyo, ore hanga nagdigos di lalaki no at kwarta na, mait lata di GRO nga umarako, at gangun udan nga rin di kwarta. Anusan na natikin ang dudyo. Di kami nagdigos nga umuna, sakbay nga mapanggay sa jay. Nadigos-digos. Adalakit kwarta.
Uro anyat ang out mo, kahit lata di babae. Tinapatay ka kadua kat kwarta. Di ka men? Una, Uncle Fredo. Kinontrol ko't iminom manong. Kinatok tinagpulutan. Kilawan na karnet kalding manong. Tinagpapartik kalding. Talaga kasto, ti kinatahor na reto nga tao. No kurso na na mga yan. Party kayo. O party kayo, talo, kaya yun. Di kita tungot kakaduanan. At dando na kita mga blessing, ti iyawid da. Nang naroon na mabartekin na Uncle Fredo. Dada, sos. May eraman at pamilyada. Nga agsidat karnet kalding. Unasan kat kumita dat mabalinta nga alain nga iyawid. Konforme. Ado di kita manggundawoy kina Uncle Fredo iti kinasiyat na manong. Open nga minin. Ag may sa ti balay na naka-open lata. At lata di mapan nga magimbaga ti sa nga salop na bagas, daong bagas da. Hanam ilislista. Ipadawat na. Ado pa'y manong namin di kita'y mang sweet-sweetik po na tayo mang lukluko kayo kuwan. Kaya dala nga makaigam di kwartan. Ngayon pangipanan ng aming kwartan. Ipan na diyabi, patay sindi. Ipan na iti arak, pulutan, ipan na iti babae. Sakbay manong nemi nga nabartek ng Uncle Fredo. Uncle, di pagsasalitaan tayo kat may panggap iti panangasawa. Panangasawa? Mga alakalat problema. Ape Uncle, no, da asawam at problema. Kita mo na. No, at asawa kas magarikan. Siyempre, di paglakwak iti natin ko kada anyaman at mga warta kakit alain na. Kontrolin na. Di ka men. Kakadwa. Wala Uncle. Kontrolin na. Kakasikan to nga mangiliblibas wano dumawat kayong kuhanan. Uno kas pagarikan man ta hamo itad amin. Kahit mangibati ka ti para kanya. No kahit mundot uminom. At danto isuna nga, hustunan. Dito lang, hustunan. Adamang kontrol kang ka. Yan. Adamang kontrol kanya. No kahit ko ti papansan ti patay sindi. Adamang igawid kanya. Di problema. So nga mga alakalat problema. Rumbeng ngunay Uncle, dikit imbagam. Masapol nga, disiplinaan na ka, no, at asawa. Apay ko na. Dato aramidam Uncle, kahit panangabuso. Imbas ko mga ornongam ti kwartam. Ngayon sa igatang mo't arak, igatang mo't pulutan, igatang mo, itad mo ka nagiti pampai. Ha? Nagbalinan nga asawam ti arak. Susapo, dinakman babaga na kasta, Jerry. Adon tinainom po nga arak imiti sika. Adon tinakangkon nga inapoy nun sika. Agturong ka pa ilaing, agaw-awid ako. Sabi nga saan ka nasabat? Wala na, naglisi ka mait. Narigatin nga isuro na Uncle Fredo manong name ka ba talaga nga natatayin nga amang indakan. Nimusto mo ko na. Adamang disiplina kang kuwana no adda asawan. Ngayon dati manin ti question. Jerry, no agasawa, kahit ko agasawa, asin no tibayat kanyak. Ado di tangkel no kayat mo. Sino ko mga spagarigan? Ada nga tapalasa nga mayat tikas kanyak. Kaya da ka isarding mo tuminong ti arak. Kaya sila nala ibagan nga isarding kong ti umangis ha. Di kahit ko sa unang kail, kontrolem ti mo ng ti arak. Saan nga natin aging gana ti karabakub. Kaya adda oras, adda lugar. No kahit mo tuminong ti arak, mga laka lang ti Boremaysa, inumam sa kabangamangan kayo, pagikat ti bamban no, kat-katang, pagpaimas ti pandangan, kaya no adda asawa mo, kat adda basit inom mo, pangpapaot iti romansa. Kaya dyan lang. Kaya kang runahan ti amin ng kel. Tiya kwarta, nga may gamam, saan nga mapukaw matlay, nga dinauras, adda mabati, adda maurnong, adda igatang ka na kita dumapay ka sa pulan. Kaya padasa mo na damot,
Marami naman mapanagpapukis, ag-ahit, agdigos ti mamin dua, mamintlo ti may isang aldaw. Kaya masapul nga nabanglo ka man lata, aglotion ka, kaya dadumamay. Amo mangkil, no, ramidem deta, pagwapo ka, usaram ta kwartam, na pagpagwapo, nga saan nga igatang tiara nga pagpapangit. Babae ito mas dagking ka. Di namin kakadwa. Adalat tamat ka ni Uncle Fredo, talaga, kayat na. O, naman. O, wala man kanunong kanya ako. Huwag ko na yung mata. Tapos naman tayo magbagak. O, Reynosto ka, Jerry. Ngayon no saan mata kayat, Uncle Fredo, ako maramit mo. Ang lukuyan tayo kung maisunak it. Ay, asos apo. Pari Jerry. Nukas pagarigan ta kontrolin ni Uncle Fredo. Ti pananggastos na iti kwartana. May ranon tayo pa'y. Idinto ta ne, libre pulutan, libre arak, dapat ito, may iawid nga kaldeng, may raman pa iti pamilya tayo, ay napalat sa poem. Di ka main? Di ka kakadwa? Gito na. So, agbiag na Uncle Fredo, agbiag, libre arak, libre pulutan. Sus, sasanungurot nga matulungan kita na Uncle Fredo. At damot kita rason di kiti kakadwa ka. At danton mang kontrol kang kuana. Kaya danton mang bugtak kada kiti umay, makiinom kang kuana. Awan to pa kinanaw dandan. Kaya oray siya. No, at danton asawa na Uncle Fredo. Saan tong atangan na imimot? Nimimot na. Tadamang kontrol nga ron. Ada sa baling agigam dya kwartanan. Tano at masapul ko akwarta kat baka no umasaday kaktun at asawa na kat pinakikan. Bakat pagdesisyon na kat di asawa na. Ngayon ka na gitoy, no dawatak kang kuha na itan na. Nangaroon na nakasto nga pagustok nga umayak mo at jamming ka na kuha na. Ay, nung nobalin lang kumakit. Kaya't kung saan nagmaymaysa ng Kilfredo. Kaya't kung adan to mga iwang kang kuha na, kaya't kung adan to anak na nga mga sikaso kang kuha na, ito no, matainganin sulo. Kaya pinamat kahit ipay sulo. Kaya kasano no biglang agsakit. Ada nga ta, usarin na, di pa naka-hospital na. Damat kindi Kaya maila ko di kita tarakan na. Kaya asin nung arti mga sikaso kayong kuha na, no agsakit. Siyak, da kami nga kasawa. Ang napimbitas kumalata, no, da asawa na. Naging ka, manunaming nga narasawon nga talaga, di kakaduwak, gabot talaga na bartek dan. Gabot na bartek na lang arudan, isupay lang mo, tipanangawis na Uncle Fredo katakuan. Doon, let's go in heaven! Uncle, dito itilatan. Doon na bartek kan, sumrek ka dito balay mo, hindi maturog ka. Sakto baka mo mang pakdidig ito eh. Alam na ko na. Mga kureraya saan, tikayal ko git makakita ka dati agsalang aguyos. Maangot ko ti banglo ti may isa nga babae nga mangur arakop kanya. Basta at ipapatpat ko kayong kuha nga sa karibo. Let's go! Girl! Sino ka agmanay ho yung talukan mo karot? Ako pagnanakam, Jerry. Nagpadpadat lang saan nga unay na kayo. Siya kung di baka magmanay ko. Di ka umay Han. Makamukha larot katakwan. Papangasin ba sila? Christian. Pakibandag mo ni Uncle Fred. Uy, siya ti makamo. Siya pa no katimang kontrol ti ima na nga agitan ti kwarta ka di babae. Ano nga tanong alan ti kwarta takwa? Di na lakit ito. Uncle! Let's go! Uncle ba papanin? Ka man? Jay ka mo, Jerry. Saan ka nga sumurot? Di saan? Nagbatikan. Tama ka mo ka gadalimanag ka na gito yung naginuman tayo. Kaya yan, pakisiram to masit ni Malayan. Alam dito tulbak. Kasi ka nga, tutulbak mo. Ada, sabali nga, pag inulduliak, tutulbak ko. Saan kas pagani ka, alam tulbak, magano ko at malipatam dito onag. Ngayon, let's go! Ano yung pangarod man? Nagipak niya ako, agad kita sakpayin ti agugas, saktalus.
Gabot na dapat nabati man nung name ka nagiti karne ti kalding kaldereta, dapat kilawin, kan suwam. Inyawit ko na. Tap numaramanan ti asawak, kaya nagiti duwang anak ko. Pinanda kami manong naming agasawa iti silid mi. Talagang samo nga nagawit ng uncle mo. Saka nagawit. Binagbagaak manan nga talagang awan. Awan pag naanti, pamagbaga keng kuwan. Yung mga pagkari ka nga rin, no, sikati mangtulong keng kuwan at no, amo na tagaran. Sino ti namnamaim nga mabalin? Ngay rekomendar keng kuwan? Sino nga ta? Hanggang takayat ni Auntie Sheila? Auntie Sheila? Sino? Dati nabalo 2 years ago. Dati may isa kada kita agak angkat ti mula na nga natek. Uy! Kaya't pa nga natin Auntie Sheila. Nana? Kaya't nga ni ni Auntie Sheila, ni Uncle Fredo. Kada niya mo, baka agka-problema ni Auntie Sheila kada kita anak na kita awan ti sa bali kamangan na no sa angan ni Uncle Fredo. Nangro na kita dandan siya adda ti kahalidsan di inauna na. Duwat putot na di lakay maso nga asawa na. Dalakay amat kami dito lakay bason. Di ka dalis nga naapit. Muntawang ka din Auntie Sheila. Ububing ni Uncle Fredo Sa napintas mo, di ba? Yung napintasan mo lang. Yung sawat sa balik ang bintasan no saan nga sika, honey. Sige, patasan dukit di Ano nga rin, paturog tan. Diyak lang maka-score. Katarang ka. Man, naka-score sweetheart. Gabutamok nga. Nakiliti ka manin. Jerry. Turog tan. Minsan lang. Alis tumot lang dito 15 to 20 minutes matlay. Papo nagpakot tayo. Kaya, napakot ta. 10 minutes nga romansa. 5 to 10 minutes nga panagaling patok ta. Talat paglay nga, anak ko. Pinagustuhan na kati asawak tanya nga rot manong naimi kat mayat matirik namin. Nakaturog kami kalpasan na kabigatan na manong naimi na sapa ak kanapan ni balay Uncle Fredo. Nakarekapay lang manong. Imadandalugan na. Kapatintad na kanya tinulbag ka. Nagdaan na nga. Uy! Itilataman ng sopa. Tinagdaan. Ay, Uncle Fredo, aldawan, di ka pa nakariing. Uncle! Uncle! Jerry, yung mga katabok nga, di ka man makariingan. Agam emakan di kita bakam. Giti kalding mo. Yung bagman mo kayang pailain. Noore ka sa bartek mo, tinabi, bumangon ka. Mga sikaso ka na gitarakan mo. Kaya naginimulang. Kayang-kaya. Baka na ka. Haglang, tak, mayatan. Ngara ka. Mga nakaroon takwa. Ayan. Kita man, wala na putot nga doon. Magdadang ka man takwa. Inakbigit, kitaan na kita mo. Pag-ison to. Subliak to. Nakakatamlakan to ti kapek. Sige, Uncle. Hindi aksublin manong nami tit ko keng kuhanan ti kapena. Awan na ba di ang kwarta kiti bulsa ka? Dua lang ti posible ka napasamang ti Uncle. Di mo man napapuutan katilad dati ik-ikam. Kuno saan, di kitimit lang mismo a kinaduam ti nangit itadam. Kaya balik.
Manglako akto man ito kwarta. So, daw may kumatan. At daw may nga bayar ko ito no, malam. Ano gatangin da? Kumatang da kalding. Kumatang da manok. Kumatang da pait ko. Pato. Pero, dantumanin paglakwak, di dantumanin. Awan ka di ka talaga turnong mo, angkel. Dati, pangikab kabilam nga, once nga, awan pa may gamang kwarta kit masapul mo, adawan ka, ada ka otem. Di kwarta, no adan, gastusin mo, paturugam ka din. Ilan to alis tumadlate, magpadawat ti kwarta, no, kasapul. Angkel, masapul ti ba naging inot? Panag-save. Ano harap mabaling ko kat customer ti bisyok. Customer ti ugalik. Kat samad nga dakas angkel no, baliwam. Gungundawayan da karigiri kakaduam eh. No di mon amot araramidem, ha? Baka no, pagbibingayin da di kiti kwartangan takeng ka. Gungundawayan da ka. Nakatawa da kasta. Ano pala sa purong na kanya, itut ko amin, kung tawain nagpakasta ti tao, okay. Padasam tagsakit, baka awan ti mang sarong karkeng ka. Ngayon no padasam ti, mangipakaam mo nagparti ka, kaya nagpainom ka, naglulumba da. Lapadasam takin sa sakit, no da makita mga damay, at umay nga may sa. Siyak lang angel. Nakamlagi nga kurang asawak ti umay, kaya nagiti kaanak ka. Iso nga sikalat ikakasta. Hamad akasta ngel. Iso nga tumingin ka kumamat kanyag. Uri no kaanak-anak lang in-ino na kim siya. And siyak mo ti gusto. Kad mabaling ka mata magbagaan. Ay, babamon. Hanak ko na problemaan pa. Baka mo aklat. Habang nga rin ka mabaling nga kail, gamot ang kabagyan tayo. Awan ti kasid kang kakabagay mga may sakit kang kanito no sanga siya. Once kang sakit ka, nadadaka sa mapasamak kang ka, awan ti mo nang umasilig mo sanga siya, dakam nga kasawa. Iso nga magbagaan ka, tapno saan nga mapasamak ti kasta. Log sasawa ka, Jerry, kasla nalalaingak ni ka. Angkel, adada kita pasamak nga nalalaing tububing ng tilaklakay. Nang naroon ano, saan nga gusto talaga ti turong ti panunot. Agluto ka manggit din at pamigata. Madama nga ro din angkel. Oh, kasla ita. No saan ka nga isaksakit. No saan ka nga ipatpatig nga kamagyak. Maumay ka kumar sa sarong kanan na kastoy. Ano anyaman di kita sa mo maramit aramidan. Hanggang tuwag di ko saan no kape ka. Pag isundo mo maganda. Yun ito sa marunong pa naman eh. Hindi na kasi kasundi kita ko. Ay, huwag kaya malakip ko. Ano malakip mo? Ni-antim nga Sheila. Speaking of Auntie Sheila. Abi na Sheila. Ada kayong order na. Nalipatak mo ito. Ano oras na yan? Ay, mabali pa lang. Iyang listo mga gluto. Tanagdigos sa tantumangan. Umay na ito mong tulungan niya ta. Tapno may isaganak na iti order ni antim nga Sheila. Tinulungan ka rin ulit ko manong nemi nagburas kadagiti bunga ti tarong na tarong, pariya, tabungaw, karabasa. Mag-iso nga alas 10 manong nemi di malpas mi at namaten na kurong-kurong manong nemi ng masadik iti yan. Di ante Sheila manong nemi tinakalugan agraman ti driver ti kurong-kurong. Mang Fredo, adamat lang ti order ko. Pasta si ka, Sheila. Kadadwak pa yun ni Jerry. Nung isagana ti amin. Nasiyad nga rin no kasta. Ada kami pa-order ko eh. At mo sawan, dagiti order mo kanya. Order na matkan ka. Kawa na. Inawat ako na da. Sabali na dyan tugtugawakin siya pwesto. Sabali madatay ipaawat ko karagiti padak nga komersyante. Kahit nga sawan, dito presyo, nayunam. Kada di umawat. Guna. Alangan ba't nga pagpagisod no ang pagbayad ko, isumot
Singirik ka rin iti pagniwata. Ay, damat ganan siya ka. Hasta nga orti kumursyante. Ini may kargamin di kiti nateng may manong name iti kurong-kurong inisigak ni Auntie Shell. Auntie, manong tawanan si Pudbalo kayo? Agduat ang uwi na napay. Awang plano niyang kasawan. Ada ano, damayat. Napindas ka man pa lang. Ubing ka pa eh. Sa nabanglo ka. Boko ka. Siyempre, nagdiwasak na bagluwak ka. Handa kasit ka ng gini customer ko, no? Saan ka nabanglo? Di mo na kayat na Uncle Fredo? Jerry, no, mangisakot ka matlaing. Tekad matlaing mayat ah. Abay madin ni Uncle Fredo. Ano kard na Uncle mo nga? Payod na agad arak. Nagdigos mo iso na. Ure, agdigos mo minsan kapulog at siyam. Arak tulat at payod na. Kaya nagbalbaliw nga eh. Jack tula mo usong batan. Kaya mo, nagbalbaliw nga agpaiso na uncle mo. Datang agagat na. Datang kalawat bang kaagad na. Kan kadudagit taragan na. Why not? Siyempre, nagdakkel nga maitulong. Nagdakkel ti maitulong na kanya. No, iso na. Gabutan eh. Ag-college ton di na una. No, kastoy lang ang negosyo. Baka no saan ko nga kabailan. Nangaruna kat sabad nga rin kang kalayo nga napintas ti presyo. Ay, di kayo matmapari na yan. Pagsasalita nyo. Ay, Uncle, dalang ibagbagak ni Auntie Sheila. Sige nga rin, Auntie. Alawan, sige. Gabit. Ay, tay bayad na. Ay, nalipatak mo din. Tunog, agsumlek lang yan. Imbaga mo ti bayad na ito, nakalistot to. Ito naman lakok, ito pa nagbayad ko, Fredo. Wow, Fredo ko na madlatan, Uncle. Awan ti mang Fredo. O di ka nga tamayat? Nata ko na? Ni Auntie Sheila. Di mo kahit iso na? Lantaman ni bagbagam, Jerry. Lipati mo ndet ang abana kapot awang panggip ko nga agasawa. Inistorya kinikura tinapasamak manong. Naka-first base ka rin. Una, first base. Tanaibaga akong kini Auntie Sheila. Introkomenter akong. Ngayon ko na naman, ano agbalbaliw lakid di. Dakkel ti maitulong na kanya. Para ti masakbayan di kita nakuko na. Naka-first base ka. Hana. Hanak pa yung naka-home base. Inasaritak ng Uncle Fredo, manunay misakbay nga imay manende kita umay makiinom kin makipulutan. Uncle, nakasarita ko na Auntie Sheila. Dito ka manin. Uncle, tulungan ka. Mayat iso na. Pag ko na mga mayat, kuna na, nulagit di balbaliwan na ti ugali na, na dyan na tagbartek unay, ken na pabanglo, agpagwapo, api ka di nga saan. Dakil ti ba itulong na kanya para kalagitan na kukunan? Uncle, saan ka ba sitla pa ng sakripisyo? Ora aramidum tumanen, ngayon madiwan na ulitam tumanen. Ano nga maiparit kang gati arak, basta lang kitang nga dati sobra. Dati uminom ka, ora agdigos ka kit agat arak ka lataman di ah. Nga dati uminom ka, kit do intun may lingat mo awanin. Kasi dati kahit usawan. Kahit nung nabanglo ka, nabanglumat ng Auntie Sheila. Oh, anat resulta na. Wow. Dahil ang arti problema, Barok. Yan ang problema. Diyan ka mo tagaran. Nga dahil tatirason no apay nga, naglaklakaya ka, Barok. Diyan ka mo tagaran. Bulut idila. Kahit nung pagarigan, susuruan na. Mayat, man. Basta nagtumpal ka lagi tibiling ko, tapos tulungan ka. Kasi no, natanamidan. Umuna, gisdam ti uminom iti haran. Saan nga sobra-sobra. Nung nakainom ka, matulog ka. Tayo tumigat.
agdigos ka, o naglingat ka, agdigos ka, awanin ti ara. Makatulong pa dito sa lunat mo, angkel. Makainot ka, at maurnong mo, mayat peti o sa lunat mo. Makanubya ka pa nga makaasawa. Di nagdakkel ti maitulong na. Kasi nung pa nang ibagak, iti I love you kini Sheila. Kat bulo matidilak. Kata mabanta pa siya rin. Pa siya rin ta? O, iti may isang arabi, hanggang umininom. Mabanta pa siya rin suna. Kat, sumbrek ta ka doa. Into no makastrek ang katadesonan, rumuharak tumuntan. Tapno anak makadisturbo. Huwag gaya man kaya. Kapit nga di mo ambisyon ng cellphone. Cellphone, disturbo lang data. Pag ko naman disturbo, kawan. No, adan to cellphone ko, baka sumadutak. Buno saan ka, nagtatrabaho, pagkaba, nagriring. Mapangkot to sumbatan. Disturbo. Ngayon mayat pa paghaharan di cellphone ang kel. Tano di mo maibaga, di kayat mo, may i-text mo. Kasto yung taramidan ta. Sikati, makitin next kini Sheila. Ana? Kawin, pagparang nga siyak ti sika. Di cellphone ko, aramatem nga makitin next kini Sheila. Kaya ito mapasungbat mo, siyak tunti, sumango kay kuwana. Inigas pagkari ka nga roton, mapasungbat ko, kitsak gayam ti agtetek sumamo na, kitsak ti kayad na. Agbari na makababae kitikas kini Auntie Sheila. Kita mong ibagaan, masabol lang. Si kamit lang nga, uncle. Ay, adyak karot amo ti bagbagak. Sige, kastuhin. Umuna pa lang pasyaran tayo suna. Saan ito kumatang ti cellphone, saan mo ito ibagang at cellphone mo, saan ito agsidir, ag-request kayo, saan ito rugyanin ti ag-chat. Nabipinas ko si kamit lang. At video call kayo, makit-kita na kami. Anyata mo, baka ipakita na kang kanyang puun ti marukong na. Kaya ipakita mo di ko, ama. Talagang pagbagar, Jerry. Gastos lang na kita. Ama ng hel, basta schedule ta. Ngayon itong rabi numigan, mapanta pa siya rin ni Auntie Sheila. Kasta nga ro tinaramit mi manong nemi ngim ibaga kinikura nga siya nagpamarang nga Uncle Fredo nga makichat to kini Auntie Sheila. Di na kayat, tsakayat. Kapag nga sika, baga no, ma-inlove ka kini Auntie Sheila. Si kamat. Basta diya kayat. No ni Uncle Fredo lang tatagusar ti cellphone na, isot makichat, isot makitawag. Sige, talaga mo nga diya kayat. Manong nemi idi mapamipasyaren nas daaw. Auntie, Jerry, kaduwak na Uncle Fredo. Umay na kapasyaren. Ne. Lakit sumrag ka nga ruta? Sumrag ka, Fredo. Awan mang na. Tugaw kayo. Ang kami kadimad lang makadisturbo kang ka, Auntie. Okay lang, nasapo mo pa lang. Kaputan ni Uncle ti Adarantana, ikat panawang kayo Your ora ka di taruar, Uncle. Uno, agawit kan tulatan, Uncle. Agawit aklataman tayo, kita guru ore ni Cora. Kasta tinaramid ko manong name yung batik ng Uncle Fredo. Kalbasan na nagawid ako. Pwede mo inoray? Hanin at no, kaya naman tagawid. Di ako inoray at baka mabayag da. Nagsasalita, matagtaganak lang. So, nagawid ako. Mamon tatulangin yung tunabigat, ti resulta na. Kabigatan na manunemi nasabat ko ni Auntie Sheila nga mapaniti sari-saris to. Auntie, good morning. Ay, Jenny, good morning. Kumusta mo Uncle Fredo itrabi? Wala nun ay baganamit lang. Tian niya. Kidira ng tana
Sinaruno nakamat lang. Ana? Sinaruno nakamit laeng nga nagpakada. Dat siguro 30 seconds sa bagamon tabiglamot lang timakder. Inakmatan ko na. Awan ni bagana, anti? Awan, bulot dila na. Sus, apo. Siya man nga ron, natarantang ka di, anat kahit mo ibaga ko nung kumamay, api ko magkastak ko. Basta iti pimanaw kan, iti pimanaw kan, your oray ko lang aguni, ang timakder, inakmatan ko na na. Pony ng kailan. Hindi may isang malem, manong name sapsapulik ni Angkel. Awan dito'y balay na. Siguro at na pala di bangkal. Nagigtutak manong. Hindi makita nga at nakadwa ng agburburas ni Auntie Sheila. Ala dududwada si ka. Agoray ka man. Agarudo ka kumasidag ta sintirek manida. No anyat pagsasalitaan. Manong name ni Auntie Sheila timuna nga nangig ko. Ado ko ba't ornong mon, Fredo? No di ka mabisyo. Ano kung mga orod kami ti kwarta, no saan ko nga gastos? Ang mga mat magsakit ka, no kang kanayon nga arak dadati bagim. Pag inanam ko mga mat, tay liwayam mat, uno saan kat, uminom ka, basit lang. Amom, Fredo, uri agin na tayo takastoy. No umangas ka sa sangaw, mangot ko lang tatagat arak. Pasensya ka na, di medyo umadayo ka. Di mo ka di kayat, agbaling na pangluka, nagwapo ka. Ano, serbi na ko mga nagwapo ako. Awambat mayat ka niya. Pagkunam. May sakit dito na salita na. Tinsamit din babae agaram. Baka mat no, talagang kayat naman ni Uncle Fredo. Dakil may tulo ng Uncle Fredo. Kaya kuwanan, mas pagarikan lang. Namatakang kanayin ng agbuenas di negosyo na. May samay-samay lang agtinulong, gabota, komersyante ka na agbangbang ka. Bam, talaga nga tulungak dito yung agasawa. Pag-asawa, ekdikit ito. Intuloy dalang tinagburas ka nagsasarita. Ay ka nang ikutitimek ni Uncle Fredo. Nukas pagkarikan ta, agaramak ka. Sheila, kahit na. Di mo na mo tagharam. Hindi kinuyog na ka ni Jerry. Aumot na bagam. Pagpano ni Jerry, inakbatin mo nam. Bulo nga min titilak eh. Dato tiga po na no aping asanak nga. Nakaasawa nga. Saan, naglaklakaya ka ba ro? Nagpatadyak mo ibaga? Katagalas to ng ibaga. Bukas laita, mabali mo mat ng ibaga. Lapadasem, nana ko mat ibaga. Ano yung amin di pa nagreknam kanya? Napintas ka, Sheila. Wow, wow, wow. Gwapo ka mat, Fredo. Kung ako mang saan ka mat agwapo. Di ka mumut-amut agpagwapo. Yung padasam tagpagwapo. Kasta ti bagbaga ni Jerry kanya. O, kadam, advisor na ka day, kaanak ka. Damat kayong naling advisor mo. Kaya po na, ayan, ni Fredo. Uno ka, kahit mo ka din urayim ka din nga siyak ti mangarim ka. Maaramin mo. Agpagwapo ka pa yung muna. Awag gaya, adupetihan ko na itad kang nga bakit tinatag mo Bagmantin palagip mo. Singirin ka kumangkat. Sige. Singirin na. Itad ko kin ka. Ngem. Itad mong batlakan niya kabalbaliw. Ano? Itad mo kanyak sa ako isublikin ka. Tapay. Tasyak ti mang idulin.
Magtatatilistaan. Oh, ilistata. Ito ko mga amount. Datot inyawat mo kanya ka. Oh, naka-record. Kahit mong sawan, kontrolin, kwarta. Saan nga ba ng kontrol? Pananginot. Panangidulin. Alis to nga mapuwako kang katikwarta no adala tata imam. Tapos lagi ko na ni Jerry, natilad na paging gasgastom tikwarta. Datang orti dyak kayat nga damang kontrol kanya. Asapol nga damang kontrol keng ka. Tanaw mang kontrol keng ka, Fredo. Mayaw-yaw amin na pagbanbanugam. Gun-gundawayan ta kapay di kiti kakaduam. Tano na partek ka, di mo amot pagkabila mo, kada pagyaw-awatan ng munti kwartam. Nilaeng Jerry, tinapudlukin ka, ngayon di kita dumakakaduam, ay, luk-lukwen na ka. Mabaling ka din nga balbaling o magkatuwas siya rin di balayo. Mabalin, or dito latan. Ngayon, may karim lakid di, nga mangipakita ka ti, panagbalbali mo. At ka din namnama ka talaga. Basta balbaliw ka, Fredo. Apagit din nga saan. At ka din padas mo. Tsaka mo ta, mag-iruwarang mo't karagini babaeng yung tsaka mo na mo nga ako. Awan pa'y padas mo, awan maramida mo na nakainom ka. Dahil maramida nga rin tinakainom. Di mo pa inapadasan nila. Dati kung maaon inom mo, ng mga lailo katibay sa nga babae. Saka malang kami naturod ba pa ni Jay patay sindi. Kada kita JRO, nung nakainom ka, nga di mo amot araramide mo. Di mo pa inapadasan nga nakontrol mo timinom, kahit makilan na ilo katibay sa nga babae. Ngayon, napintas ta. Naira na nga si kakinsak lang ta dato. Tapos saan lang ni Jerry timang bagbagakin ka. Siyak pa'y timang bagbagakin ka. Pero ramidin na ito. Nasukin ka di pa lang sung bata. Adda pa nang sakit ko ken ka. Diya pa nang sakit, so pangrugyan, di pa nagayan. Wow. O maginam. Siyak pa yan mo na nga nang ibaga. Orayan ka ito Rabia, balbaliwan na nga umay pasyarin. Nga saan ka nakainom? Nalawag? Oh yes, ma'am. Sige rin. Ang karagatal kita na natin doon sa Jai. Takwentaag manen sa ako ilista. Taurnungig ditoy. Tanin tumarunungin, itad kuntukin kan. Angim, itad mong tumitla kanyak, tasakbit lang ti mangigim, mangidulin, siyak tagbaling nga kaheram. Kahera kan to, ano masawa ka? Apekit din nga saan? Basta balbaliw ka. Yes! Nakunak dinakam ko nga da itilinged manong name. Kinamkad lang nga. Wayatin angkel. Alaman, sintirek mo nga saan nga uminom ita. Tamapan na sa pasyarin ni Auntie Sheila. Init-obserbarak idaman ng name king gana nga nakapanawin ni Uncle Sheila. Uncle Sheila, ni Auntie Sheila. Awan driver na. Tamo na mati, ag-drive manong name. Isod ng drive si kurong-kurong. Kirisod ti nag-drive na nagipadayo. Nagawit din ng girl, manong name. Hindi ito ta umasadag man na, hindi kita umay manin makiinom. Angel! Anda ka manin! Ano't maparty, Angel? Nakatado ka mga party, Angel. Hey, alis do kami, Angel. Angel. Pas pala kita nga, Rabi. Pas? Pas? Angel? Basta pas. Mamumanin pa siya rin ni Auntie Sheila. Into nung agawid ka, haanan nga pas. Di ura na ka. Buno Angel Kastoy. No saan ka pala kahit mo, hamo pala kahit tuminom, dakang pala nga ruti mo na uminom. Sa ito nung malpas mo ang mapasyar ni Auntie Sheila, di ag-iinom tayo. Sa ito man yung mapansa di pantay sindi. Patay sindi. Na.
Amuyo kakadwa, magapon nga masilawan ti panunod ko. Iso nga husto ni Jerry. Husto ni Jerry. Uncle, brainwasan laeng, brainwash kay laeng, nun ni Jerry ti kasasarita yo. Sabi ko mga kulam ti kasta. Pero dyan na kami ni Jerry. Pero dyan na kay kuman ni Jerry. Kaya bagbaga na din saan nga na siya at kararami dun miya. Uri awamat. Kakaiso na nga. Adaping ato may tulong mi kang ka, Uncle. Ngim ni Jerry. Ni Jerry, sa mula umay no ayabam. Paayabam. Idin to kami, oras na kami ayabam. No adda kami. Di may kakadwa. Una, oy, gusto. No agsakita. Ada nga tan tumaoray ko kada kayo, umayang mangkita kanya. Uncle, adda, patasim nagsakit. Humay ta kasarong karan, humay ta kalutuan. Apay na ka dito bagbaga ni Jerry ka na ka? Nga saan kami nga nasiyar kayem? Saan kami na kayem, no, painuman na kami, pagpulutan na kami. No, madimot na. Agalwad na ito nga Jerry, makita ko lang ha. Lukot to yung Anton. Di na nga mo nga magmangin ko. Loko kayo. Kaya din. Alalala, mamisan no, kan. Talaga nga di mo kayo nanggal. Pasko na lang nga ro din. Hanggang ito nga ito humayin nanggal. Di na siya, no saan ito humayin? Apay ino magtilibre. Teka kaya ito ba? Bakit na lang ito? Mayan. Okay na. Pasyarin na ita ni Auntie Sheila. Pinapanaw nandito tayo. Makiran-ranod lang. Nagawid akon manong nemi kat kabigatan na kahit ko lang mamuhan ti resulta. Ayok man nga nasapa. Ante, Agel. Jerry. Slaman lang na salon at kaita. Apay, dati man nga salon ata. Ang kami nung tinabiyala, man. Nang siyatak lati ko, kagudwa jibilong. Dati-dati kat may busko ti doa talo. Ipaw na ito rin. Pigsa na kita pag-ihi mo na yan. Talo nga bilog. Ikaw eh. Yung medya lang, hindi ninom ko na rabi. Kahit mayat lata mayat. Mayat. Kala nga mayat, Uncle, mayat. Kumusta mo di ba nang pasyari mo kini Auntie Sheila Drabi? Namuam. Kasi ba nakamam? Nangikuti salitaan nyo. Ana? Imayak mo dimanong jibang kagat. Nagar-arodak yung basa dagat nangikuti dialogue yo. Loko ka. Nangikuti dialogue yo. Kada kita umay makiinom. Kaguradak pa yun. Kabutan padaksak ida. Nanging mo amin, nang kasanon tsak mangig amin ka tsak nagsurat. Kasano ko mga tsak mangig. O rin no sikat pagtarayan ti istorya kat tsak mo observer mo. O tila saw-saw. Anang kalmayat? Naka-iskuro ka? Bagag tayo love you. Ket, itultuloy mo tagbalbaliw ko na. Kanitultuloy tatagkadwa. Umayak mga lakal kiti natin mo ilako. Yung siya paglakwak na jay presyo may isurat. Maurnong itun kayat mong alain itid kuking ka sa mong tumali sublikanyak. Ay masalutsut ko mambarok. Kaanakan. Mayat tigas jay? Hanak ka taluklukon siya lang. Anyakit ba panag ko na yo? Ang mga luklukon nakman eh. Baka saan ang itid kanyak? Ang mga sweetie kanak? Uncle, no ipatpatig na katimay sa nga tao, saan nakasweetingan? Kita sentiram kiti Masapul nga, makita mo listahan. Numano, kanpadasam nga dawaten. To oris of dumit lang, basta at na kwarta. Alawin sa pangarod.
maminsan pa nga, umay mga lakar iti nateng ko. Kinakto di listahan. Lain to no, agsubli. Iyaot mo tumadla kang kanyak da kita kwarta sa akot tubad isubli kang kanak to. Kailan, pagsintiram. Sige. Ngayon ang panag ko ng kidiya. Posible nga kayat na, pinposible mat nga lukwan na. Ang kahil adad nga patyam nga, kayat na ka, ikatim di pamating nga luklukwan na ka. Aging ka manong naming nga siyak tinangwit na ka-witness iti napasamak. Manong naming imay manin ang angkat ni Auntie Sheila iti produkto di Uncle Fredo ket may saak kadagiti nakipagburas. Kadi di bagan Uncle Fredo manong naming kakayat na makita numanon iti dati-dating kwarta ng adda kidi Auntie Sheila. Impakita naman tilistaan. Sana tinawat adda king kayta. Adla, nagtulag tayo din itugot ko sa. Ayan na. Opo. Linuktan manong name ni Auntie Sheila ti bag na nga dakkel. Po nakabande. Begitu yo. Awatin. Ninawat niya. No saan ko nga kinontrol deto napan kumaamin ti arak kan babay. Han? Anam ako na. Di ba titulag tayo isublim matla kanya? Sige. Ngayon mangibati ka. O rebasit lang. Ano? Nadadoy, 2,000. Sige. Ilang ta dito iti 2,000 at tali na edda ito yung balance. Nasyata ka sa salita. Kumersyante ako nakaswitik. Sige. Kahit pangusaram nga rin 2,000. Medyo uminom ka manin. Itiado. Dua kam laki ni Jerry. Jerry! Angel, umanayin ti 2,000. Gitore pa kita sa karibo lang. 1,500, Angel, no 2 lang. At upay kidi Kit ayaban talaga dati kadua ta. Bahan mo na, Angel. Isublim ta sa karibo. May sa 1,000 lang ta live. Ako ka 2,000 latan ta. Ada lagi tagatangik. Ado lagi pagkurkurangan kung ti kusina. Sige. Ngayon para arak amin, adunay. Sige. Okay, nariyan na lawag salitaan ha. Umay ka man ng pasyarin na rabing. Basta lang kilakit o ginumunay. Uwin, baring no, maka-score ako. Jerry, maka-score nga tarangkel mo? Angkel, ti saludsud. Ana? Ay, kuna. Bakit nga saan? Basta ni Sheila. Sige. Naglakad na. Hindi ba ka-score ka lagad Sige. Inututuwa kami manong naming siyam das mas sa butelya nga sang-sangon mi. Ay, Barok. Ano panog ko na? Uncle, naala mo ni Auntie Sheila. Nulakid na talaga kasjay, maka-score ka. Nata? Kat pati isura kat mailiw mo ta. Ngayon ti saludsod Angkel, talaga kamit lang ang kasjay. Saan ang Barok? Baka matulungan na. Nag-agos usar Angkel lang taubingak pa Nga madama mo kung pag-ibagak. Sino? Baka ibagaman nga na emisyon. Sige man. Kahit mga lakid Angkel. Alaman. Kaya talaga, mahit on side effect na. Uy, Angkel. Uy. Mabidla nga ron. Tenak mangibaga. Nakalalisto ka nagsublimano. Dito yun. Kasano na ito 30 minutes before. Inuman. Kasano ka pa ito 30 minutes. Before nga mapangka, inuman mo. Makadanon ka 10 minutes. Agsasalita kayo.
another 10 minutes o adala pa 10 minutes. Ikasunod no nasiring pa lang di kita anak na. Isunod nga timing mo. Ano nakaturog yung bingin kit mapangkan tumaremon. Ngim nung sa payo makit talaga katarin na pa lang. Apag pagsunto angkel. Nung may busto na ito'y mapangkag sukat, agrubwat, agdigos, agrubwat, pagpagsunto. Agalas 9 doon, naturog doon dagit anak na. Yung karimbat nga mapangka, urahin na ka angkel. Angkel, good luck. Nakalot ti premium keng kamarok no talagang maasawak ni Sheila. Abis angkel, uy, premium kan tuntakal no maasawak ni Sheila. Nang namnama at manong nemi nga talaga nga natulungan ko ni Uncle Fredo. Iso nga idi, tanda ko dito balay. Agbalik ka nga ta. Jerry, well, inistoryak ti may panggap manong nemi tinted ko. Loko ka. Baka gusto usar ka ba ta? Sabi ko mga gusarak. Kakaiso na nga napigsak pa lang, ubing ka pa. Unang mo daw, adumat na kita ubing nga talagang madin. Sa bali. Nangalam ti kasi dyan, baka maatake ng uncle mo, lala. Ano? Nahamon pa na damag ka rin, nag-hotel nga nagaramat ti kwakit na atake, kabayat nga sinarabaw. Ala, baka sa mapasama kin uncle mo, Fredo. Ala, Jerry, basol mo, nakas pagarigan. Awan sakit ng uncle Fredo, tapno maatake ang gusartikas dyan. Kabigatan naman nung name niya Uncle Fredo ito yung may nangririing. Jerry! Nila ka. Jerry! Uncle! Amaya! Buwagan! Umay man makikabe! Umay ka, Uncle. Ano, Uncle? Sangkon nga inuray pa nga sikat umay siya konti may loko. Tapay, Uncle. Madi ka di? Mayat. Hana? Mayat. Uncle, kuro ka. Di ka o nagragsak baka matake ka. Awan sakit ko di puso na raw. Lagpayat si ka. Sumuksukstunan ko na. Kasalungustunan kat mayat pailahin mo na ko. Iso nga stito lagta. Iyalan ti kas jay. Manot kas dya ka di. Diyak na damag ang kel. Numano. Baka nangina. Ay, uri ka sa doon. Kangina na. Bato ka. Basta. Amom. Kabut adan na pa. Samak mi kinsyela. Kasarmutan di magbagana. Kaya na ako na kaman. Atake ka loko ko na talaga. Iso nga. Ni Uncle Fredo, anong nemi, nagbaliw. Gabutan na asawa na ni Auntie Sheila nga balo, nga daan ti duwa nga anak. Nagbaliw ko na, tanikat na, hanamat ka di inikat nga namin pinsan ti arak, tapos na remet, mangsyat. Ngayon inikat na, ti bisyo na nga mapan, iti ayan di kiti babae. Awambaten manong nemi, di kiti lalaki, mapan makiinom keng kuha na gabuta, hambatan ngagpapainom. Nakontrol ngagpaison manong nemi ti kwartana at adan asawa na mangkontrol. Nga agigim. Mangurnong ka na kaya kwarta. Awanan ti pagdalagak pa kin Uncle Fredo manong nemi. Taadan asawa na amang ipatpatag ken kuana. Di naman mapututan ni Auntie Sheila ta nagmendo puso ni Suna ngimad dadua nga anak na. Nga digito ito, ti aganak, agasawa kinaganak, nga santo mga baybayan kin Uncle Fredo. Ore adda kami nga agasawa, kat sa amin itong baybayan, nga adda saan nga mga baybay aking kuana, gabot adamit laing pamilya na. Saan nga nagtultuloy ni Uncle Fredo, ang naglaklakay abaro. Naragsak kami mat nga agasawa, gram di kita nakmi, ta makita mi tiragsak ni Uncle Fredo, kahit no anta kasapulan mi, awan ti saan ken kuana, kastamatan ken Auntie Sheila.
nagdakkel tin regalo na kanyak manong. Anak ko na, jay, 1,000 square meter nga saan nga mulmulaan nga daga tinregalo na kaniya. Manong, nga, ngumat nga to tiya face value na. Nga mabaling kong tumat nga ilako, iti dakkel na presyo. Baka danto, milyon nga presyo na nakaspagarikan lang manong. Nga di danto, iti pangalaak, nakaspagarikan ta, ag problema ak, iti panang pang-adal ko karikitan nako, iti kulay. Manong, dahito iti inak ng surat, nga pakasalitaan ni Uncle Fredo, nga napakinaigan ti pamilya. Nga nagbalin iti nga problema, no kasano, nga agbali nga natalgad ti kasasad na saan nga kasya ti aramidan. Kaya nagbaligya ka ng tulong kang kuha na, babayan ti tulong ni Apo Diyos. Dahito nga rod, ti pagkasalita manong, kadagyaman aklaunay, ti anos mo nga nang ibasa, kaya't sapay kuma, ta adamat na ibatik nga adal, liwliwa, ken pagsarimingan ti biyag. Toy nga rod, agyaman nga pagayam mo, Jerry.